Kung may tikman, sino ang mananalo? Daga o ipis? Pakibukas na. Ang puntong napili mo, Elsa Droga, ay daga at ikaw naman ay ipis. I believe mananalo sa digmaan ng isang daga dahil ang daga ay mautak kaysa sa mga ipis. Tandaan po natin mga kaibigan na ang daga kayang sumuksok kung saan sa ang butas. Ang daga kahit marumi siya, maitim, kaya niya magtago, kaya niyang gawin lahat ng bagay sa mundo. Kahit digmaan na yan, makakatakas yan dahil maraming paraan ang daga. Sabi nga sa inyo, matalino ang daga. Nakasulat sa ano na merong utak ang daga. I believe na mas mananalo po ang ipis. Huwag nating mamaliitin ang kapasidad ng ipis. Kahit po sila ay maliit, mas mabilis silang dumami. Sa pagdami po nila, kaya nilang magsama-sama para manalo sa gera. Para mga Pilipino, kahit anong ungos na dumaan sa kanilang buhay, pag nagsama-sama sila at nagbuklod, talagang mananalo sa laban na hinaharap. Ang mga ipis sobrang mabaho, kaya talo ang mga taong nangakamoy nito. At tandaan natin, dahil sa ipis, maraming umaangat at umaasenso dahil nagbibigay tayo ng hanap buhay tulad ng mga pamatay. Talagang mananalo ang daga kasi ang daga mautak, matalino, at yung ipis may pakpak lang yan pero hindi niya kaya sumabak sa gera. Isang spray lang yan ng pang-spray, mamamatay yan. Pero ang daga kaya tumakbo na mabilis, kaya niyang gawin ang lahat para makatakas at lumaban. Pero salamat sa pagsabi mo na may pakpak ang ipis. Pinapatunayan mo lamang na talagang mas mananalo ang ipis dahil pag lumipad ito, makakapagtago ito. At anong sabi mo na hindi makakapasok sa butas ng mga daga? Mas maliit ang ipis, best. Kaya tandaan mo, mas makakapagtago ito.